Hi, good afternoon. This is Michelle. Hi, by the way, I do this video just to share you something about this coronavirus thing. What really happening here in Singapore? Yes, I am here in Singapore. And then gusto ko lang sabihin na safety pa din naman kami so far. Okay? So, kasi ang daming nagtatanong, safety nga ba ngayon ng Singapore? Okay ba dyan? Okay ba kayo dyan? Ano na mga nangyayari sa inyo? Na para bang sa tingin ng mga nasa Pilipinas, they think that Singapore is one of the scary country because ganyan nga parang nasa tatlo or apat ba na sa ano ngayon sa pinakadami namang infected sa virus, na coronavirus. Okay, alright, so ito ang tanong, safety nga ba ang Singapore? Yes, I tell you yes, because so far sa napapansin namin naman parang okay naman siya kasi the government is really prepared for everything. Okay, so you heard it right, kasi dati meron na silang karanasan o isa sila sa naging apektado din sa yung SARS. Kung naalala niyo yung SARS, I know that in the Philippines also we also suffered on that time pero hindi masyadong sa atin. Pero on that time, on that period dito sa Singapore, madami ding apektado nung sa SARS. So nang dahil sa sitwasyong iyon, ang Singapore ay naging prepared for this virus na umatake ngayon dito sa bansang ito. Okay? So, we know that in China, Taiwan, Hong Kong, Japan, na parang may iba na grabe na din yung mga namamatay, especially sa China. But, here naman so far, kasi naging prepared yung Singapore sa ganitong pangyayari ngayon, na paghandaan na nila. So, although, nabilang ang Singapore sa mataas na mga naging infected ng virus, but we're so glad na madami pa din ang na-cured nila, di ba? Ang daming nagamot eh. So far, wala pang namamatay. Wala pa namang namatay, cross finger. Okay? So far, wala pa naman. And then, they're doing a good job. Okay? I'm really proud of them that they able to cure those person na mga nag-suffered sa virus. Nung nakaraan ay medyo tumaas yung bilang ng naging critical. But then, parang bumaba na naman siya. So, kasi meron na mga nadi-discharge. May mga gumaling eh. So, talagang ginagawa nila ang best nila para maiwasan yung na mangyari na may mamatay or whatever man. Talagang iniwasan nila. Then, ginagawa nila ng paraan na maano yung lunas. Kung ano man yung mga pinoproblema natin ngayon regarding din sa virus na yan. Okay, so I am one of the workers in Changi Airport. Okay, so actually ang dami ibang nagsasabi, hey, are you really safety out there? Kasi nga para bang feeling kasi nila na we are one of the person who will going to encounter those passengers. Kami yung pinakauna na parang after nilang mag-land, siyempre magsa-shopping yung mga tao, idadaan yan sa amin, kami nakapag-encounter sa kanila. Yeah, dati, actually, we are really worried about that situation nung nalaman namin yung virus. Sino ba naman hindi matatakot? Of course, takot na takot kami doon. Tapos, so time naman na nung time naman na naging alarm na gawa sa situation ito, well, as what I have said, na napaghandaan na ito ng government. So, yun ang maganda dito sa Singapore. Okay? Kasi nga, gawa nung sa SARS, na may natutunan sila sa nangyayari dati. So, they already prepared for the situation. So, parang, andun na yung mga scientists or mga medic team, may prepared na sila preparation na kaya agad-agad na may napapagaling sila. And then, every day, they never failed to cure someone na regarding doon may nakita na kami mga news na naging critical, but then all of the sudden naging stable na siya. So we're really proud of them, and then we're really thankful for the government here in Singapore na sinusubukan nila, ginagawa nila yung best nila na matulungan yung mga tao dito. And yeah, gawa nga kasi magandang ang community dito sa Singapore, di ba? Kaya ang dami din talagang may gustong pumunta dito or they wanted to stay there, to stay here kung sakaling mabigyan nga ng chance. Okay, so talagang aside sa maganda ang community, maganda yung training, and then disiplinado din ng mga tao dito. Okay, so balik tayo dun sa airport. Okay, kung saan ako nag-work. Alright. Okay, so nung una, yun nga,
we're really scared about the situation. And then, suddenly, parang, naano na sa amin, parang naging normal na lang everyday. Kasi nga, aside nga sa mga good news na nakikita namin na nadadagdagan yung mga naging cured, even though we keep seeing the numbers na everyday, dadagdagan talaga yung total infected. Yeah. Yun nga na, ano na ngayon, 80 plus na siya, di ba? Pero we're still happy nga nakita naman yung ilan yung mga naging cured. Ilan yung na-discharge nila, and then so far, wala pa namang namatay. So that's the good thing of Singapore, right? So, di lang ginagawa nila yung best nila. So why we also considered that we're safety working in airport also. Malamang nga din siguro sa iba naman na sa mga nasa labas din ng mga company safety naman kasi doon naman ang sinisiguro din ng mga management, di ba? So in airports katulad sa amin. So nung pinakauna, they really provide us a mask kasi nga parang syempre at first, di ba, hindi pa nila alam kung paano ba nakapag-affect sa tao yon, paano ka mahawaan. So nga parang hindi pa nila alam. So that moment, meron kaming they provide us a mask, even though with our own company also, they also provide. And yung sa airport mismo, they provide us a hand sanitizer para sa lahat ng mga staff. So parang required nila kami na from time to time we have to sanitize our hands sa lahat ng manahawakan namin kasi hindi nga namin alam kung ano yung saan makukuha yung mga virus. So yung pinakauna, lagi kami may mask, lagi kami nag-hand sanitizer, and then from time to time na ang total numbers na naging infected ay they keep adding. Para bang nung una parang imposible na sabihin namin magdi-decrease siya. So normal na mag-a-add ayun, 'di ba? Pero at least nakakatuwa nang makita namin na may mga na pala naging naku-cured na, may nagumagaling, ganun. Tapos yun, nakakatuwa din kasi at least ginagawa talaga ng mga medic people na mapagaling at saka hindi nila hinahayaang manghina lalo or may mamatay man. Okay, 'di ba? So talagang thankful kami kung anong ways ang mga nagawa ngayon sa mga medic people. Okay? Tapos ito nga sa airport. And then nung time na parang sobrang na talaga, ando na kami sa stage na lalong-lalo na yung nag-orange alert. Parang ang daming tao na sila, tawag doon, nag-panic buying na kasi second na kasi ng orange alert, magiging red na yun. So yun nga sinasabi ng mga kasamahan namin, yung mga lokal na kakilala namin na pag mag-red alert na siya. So parang crucial na talaga yung situation kasi nga nag-lockdown siya katulad dati sa SARS time daw na nag-lockdown na talaga din ng Singapore that time. So on that moment, they learned something. So kaya nung dumating itong coronavirus, parang napaghandaan na nila. Alam na nila ang gagawin nila, ano yung mga steps na kailangan nilang kaya nakakapagpagaling sila ng tao kasi alam nila parang hindi sila talaga nataranta, hindi yung saka pa lang sila gumawa ng action na kung kailan ando na yung situation. Parang ando na dumating yung situation, ready na sila. Parang mga sundalo ba na punta sa gera, ready na to fight, parang gano'n. So yun, pinaghandaan nila lahat-lahat ng yun. Okay, so nung time na nag-orange alert, so what they do is, kasi nga, kung nakita nyo man yung news na ang government mismo, nag-provide din sila, nag-prepare sila ng mga mask sa lahat ng mga tao, kasi nga, aside sa mga nagpa-panic buying, pati yung mask mismo, we're having trouble of buying the item. Nahirapan kami bumili, minsan talagang sold out, even though the sanitizer and alcohol, talagang, until now, may mga shop talaga na wala na din. I mean, parang, pag nagde-display, maybe mga after 1 hour is going to be sold out. So, parang naubos agad siya kasi gawa ng nagpapanik pa din naman yung ibang mga tao. But the thing is, yun ang sasabihin ko, kung talagang delikado ba talaga kami dito. Okay? So, kasi ang daming nagtatanong are you really safe there? Are you safety there? And then, especially nga doon sa airport, diba? So yun nga. So, yun nung naging medyo dumami yung number ng mga infected. So, ito ang ginawa nila sa amin dun sa airport.
So nagkaroon na aside nung yung naging nadagdagan yung mga scanner, yung scanner 'di ba pagka-land mo sa airport, meron ka dadaanan na mga body temp, 'di ba, scanner para ma-check kung may lagnat pa yung passengers or whatever like that. So nung una, yung mga scanner is nasa ano pa lang yun, nasa ano pa siya yung pagkababa mismo mo sa aeroplano, sorry, nabulol na. Pagkababa mo sa airplane, 'di ba, lalakad ka lang ng konti from the arrival. Tapos pero may nakaantabi na doon, naka-ready ng mga scanner to check all the passenger mag-check. And then after that, nung talagang nakita talagang medyo delikado talaga kasi hindi nila alam eh. Hindi naman lahat lang naman mga Chinese lang ang kasing infected. So just to be safe, so nadagdagan ulit yung scanner. So may pinakabungad o pinaka-endpoint na ng arrival hall bago sila bababa sa mga immigration area para dun sa yung pag mag-embark na. Meron ulit na scanner. So ito, may scanner ulit na madadaanan. Okay? So, itong scanner na to, ito magche-check ulit kasi malay mo, nung dumaan dun pala sa unan, natabunan siya ng ibang passenger. So, ayun, may mga panibagong scanner. So, lahat ng endpoint ng arrival hall, mayroong scanner. So, walang makakalusot. So, on that moment na makikitaan ka na yung temperature mo is not normal. So, talagang may mag-assess na agad sa'yo, tatawag agad ng yung mga special medic people para sakaling i-quarantine ka or whatever. So, yun, talagang may mag-check sa'yo. So, aside doon sa arrival area, meron din mismo sa departure. So, once after nilang mag-check-in ng mga passengers, doon mismo sa entrance ng departure area, di ba merong security guard or merong police na magche-check ng boarding pass mo with your passport, 'di ba? I-check nila 'yan kung nakapag-check-in ka na bago ka mag-proceed. So pagkatapos nila mag-check, pagka-step in mo, bago ka dumiretso doon sa may scanner, doon sa scanner ng hand carry mong gamit. Meron ulit doon na body temp scanner ulit. So kung doon pa lang mismo after mo mag-check-in, bago ka makapasok sa mismong terminal mismo, malalaman na din kung itong passenger na to is yung temperature niya, yung body temp niya is hindi normal. So, hindi rin siya pwedeng tumuloy sa biyahe niya. Okay? So, ganun ang ginagawa ngayon ng airport. Kaya masasabi ko na super magaling at then talagang secured. Kasi nga, from end point nag-check sila eh. So, talagang chine-check nila na bago ka pumasok or after mong lalabas ka, talagang i-check yun. Kaya parang pati doon mismo sa mga counter area ng kung saan sila mag-check in, saan mag-iiwan ng luggage, meron din mismong hand sanitizer na nilalagay doon para at least yung mga passenger lang kami nila after. And then even though yung mga cabin crew, 'di ba? We know the fact na merong special treatment sa mga kasi hindi naman sila pasahero, 'di ba? So may ibang way din sila eh. So sila mismo, especially dun sa mga piloto, parang meron silang counter doon na kung parang saan sila mag-check ng attendance nila o saan sila nagla-login. Doon mismo, chine-check din yung temperature nila bago sila pumasok sa may departure area. So doon pa lang mismo sa may check-in area, chine-check din sila mismo. Pagkatapos ng check nila, mag-check ng temperature, pati yung mga cabin crew, check attendance, and then papasok na sa may immigration, dadaan pa din doon sa departure hall doon. I-check yung temperature nila, tapos dadaan naman sa scanner. Yung scanner ng mga bagahe, and then bago naman sila ulit pumasok doon sa departure hall gate na naman nila, sa mga area kung saan sila pupunta, meron na namang madadaanan doon na mga scanner. So talagang back and forth, may mag-check ng body temp mo. So parang walang lusot eh. Kung sabihin natin, parang maya lang, sabihin natin talaga infected ka, kasi yun nga, sabi nga nila na yung minsan na parang alam mo yung negative ka naman tapos bigla ka nandong nag-positive, kasi hindi naman doon siya ura-uradang mag-i-effect yung virus sa iyo. Parang okay kang it's bigla kang naging hindi okay. Kaya nga yung quarantine period nga is medyo mataas nga siya dila. Pati yung mga may dinaramdam na lalagnat at saka ubo, pinapag home quarantine sila, tapos binibigyan ng at least 4 to 5 days, kasi hindi yung parang ngayon tapos na-check ulit eh. So hindi yung ganyan ura-urada agad yung result nila. Okay, so yun. Kasi kaya nga sabi ko, every endpoint merong mga scanner doon sa airport. Kaya
Kaya parang nakakonsider ko na talagang safety pa din. And then, hindi lang basta-basta, talagang super strict na ngayon. Kung naging strict naman sila dati pa, ngayon na doble ang pagiging stricto ng Singapore. Kaya yun, kayo na-consider ko, bakit safety kami dito. Aside noon sa scanner para sa mga passenger, sa amin din ng mga workers or mga staff sa airport. Sa staff entrance mismo, meron din kaming meron din siyang scanner doon. So, i-check yung bawat temperature namin lahat bago kami makapasok doon. So, kung from that moment na makita ng hindi na normal yung temperature mo, malamang uwi ka agad or directly ka na sa magpunta ka na sa clinic or magpa-check ka na doon sa doctor kasi nga hindi pwedeng pumasok. And then, tapos, ang nangyari na naman, ito naman ginawa nila, hanggang sa naging dumating yung point na they required us to check our body temp twice a day. Okay? So, yun ang, parang scared ka. Kasi minsan, di ba, may nasasabi kasi, ngayon nga, para sabi negative ka, tapos bigla kang naging tumaas yung, body temp mo. So, yun ang ginawa nila ngayon sa amin. Since na nung nag-orange alert na, we have to check our temp twice a day. Okay? So, yung pagkapasok namin sa entrance, meron nang nag-check ng temperature namin. So, pag normal ka, pwede kang mag-proceed. And then, normally, sa lahat ng mga company, kasi sa company namin, meron din kaming provided na yung pang body check din. So, sa temperature. So, doon kami nag-check. And then, we have also the monitoring. So, we have to put the timing and then we have to sign it kung anong oras ka at sa magkano yung temperature mo. And then, pasag pumatong ka na agad ng 37.5 ang mag-i-inform ka na or either yung mga nag-37. We know that normally yung 37, di ba? Supposedly is normal. So, nowadays kasi hindi namin alam. So, pag nag-37 ka na, you have to inform your head or yung mga head mo or yung supervisor mo, yung manager mo. Inform lang. Kasi at least, after 2 hours, then you have to check again. Kasi pag nag-37.5 ka na, parang may something na sa'yo. Or else, kung nag-38 ka, diretso ka na, punta ka na ng doktor, wag ka nang mag-ano pa kung namang gusto mong gawin, just to be safety, kasi para hindi ka makahawa sa mga kasama mo. Okay? So, yun ang sa amin ngayon. So, every day, nag-check kami ng temp twice a day. So, meron kaming monitoring na yun, weekly na yun na pinapadala or sinasubmit yung form na yun. Tapos, trabaho din namin yung mag-check kung yung mga staff talagang nag-check ng body temp nila kasi is required. Okay? So, yun nga. Pati yung ito nakakatuwa kasi nga, binibigyan kami ng mask, pero hindi naman sa ganun ka. At least yung parang, pag lang yung kumbaga kung sa pagkain pa, parang pantawid gutom. Kasi yung time kasi na talagang alam mo yung gusto mong bumili ng mask, worried ka, wala kang mapagbilhan. Kasi kada tindahan na lang sold out, parang nang gagawin kaya lang. Minsan nagbibiro na nga lang na, gayahin na lang kaya natin yung sinasabi na yung bra. Gupitin yung bra para gawin namin mask. Okay, so yun. So, yun, buti nga nag-provide sa amin, at least natanggalin yung worried namin na kasi wala kami magagamit. So, and then nga, tapos provide kami ng pinaprovide sa amin yung hand sanitizer sa mga tindahan. And then, ito na nakakatuwa. Kasi nga, nag-provide din sila sa amin ng vitamin C and then another hand sanitizer na maliliit na parang at least whenever we go, like, dala-dala namin siya lagi. Kasi yung nasa shop, medyo malaki yun yung parang nilalagay lang sa table. So, hindi namin mapipit-pit yun. That's for everyone. Okay? So, yun. As what I have said na okay naman so far ang situation namin dito. Kasi yung kasi pag nakitaan agad alam mo yung pag time na, kasi advice din sa amin if you're feeling unwell, pa-check ka na agad, huwag ka nang magdalawang isip na magpa-check. Kasi pag makitaan ka na ng symptoms, may lagnat ka or kumagaralgal na yung boses mo or nangangating lala mo na may ubo ka, automatically, bibigyan ka kasi agad ng doctor ng pahinga. Yung iba kasi doon, pag talagang nakitaan na talagang suspect na, diretso, they will going to send you in quarantine area. Magko-quarantine ka. Pero yung parang hindi naman talaga yung parang hindi pa masyadong yung kailangan mo lang siguro ng pahinga kasi minsan 'di ba, hindi naman kasi lahat ng nilalang na to inuubo ay talaga apektado sa So, ang ginagawa nila ask you to rest. Binibigyan sila ng MC or yung medical MC tawag dito ng at least 4 to 5 days for them to home quarantine. Sa bahay lang sila.
hindi sila pwedeng lumabas. And then, at least pag after 4 days or 5 days, kailangan lang bumalik para pa-check kung bumaba ba yung temp nila or something. O pag doon ka na nakitaan talagang hindi mo pa yung ano mo, iba na yun. Pero meron kasing iba na talagang at first day lang na nagpa-check up na something iba talaga. Eh, pinapa-quarantine agad, parang may magsusundo na daw sa kanilang mga naka-ambulance and then yung parang mga naka-astronaut na. Yan ang mag-ano sa kanila. Pero, alam mo yung, may mga tao din, may mga naging ganun din ang situation nila na alam mo yung sinundo ng ambulance and then with the so-called outfit na nagpapabigay din sa kanilang kaba, takot. Pero at the end, negative lang din naman pala, di ba? Pero, well, at least, they do their part, no? Kaya yun ang naano ko na talagang super aggressive silang ihinto yung pwedeng ma-spread out na yung mga, kung may virus man sakali. So, talagang ginagawa nila. And then, since then kasi na parang may mga ibang na kasi mga lugar din na, may mga lugar na din talagang infected na din talaga. So, aside from their doing the sanitation, no, sanitize nila yung mga lugar na may mga apektado. Hindi lang sa airport kasi yung mga sa labas lang din sa whole Singapore. Lahat ng mga area dito nagsasanitize sila, especially dun sa mga naging apektado. Pag may nakitaan agad o something, may iba kasi nagko-collapse agad, sinasarado yung area na yun, tapos sanitize agad. Okay? So, even ganito sa lugar namin, dito sa bahay namin, so far wala pa namang nabalita dito sa amin. Wala din siya nung parang may mapa kung saan may mga lugar na apektado sa virus. Nag-sanitize din sa amin Alam mo yung parang, ano mo talaga na, we're really safe. Because, di ba, parang pinaghandaan na talaga. Hindi na nila kailangan pang antayin na may maapektado bago sila kumilos. Okay? So, yun. So, ano siya? Talaga yun nga. Sabi ko, working here in Singapore, we're happy to be here and then safety. Even though, na worried naman kami talaga sa ekonomiya ngayon kasi nga gawa nga din sa virus na ito apektado yung mga negosyo, and then we are one of the affected kasi nga kung wala kasing benta, but kailangan kasi ng madaming tao, so kailangan naming magpahinga. I mean, hindi mo na namin kailangan magtrabaho, so apektado sahod namin. So yun nga. And then ito nga, although okay naman kami so far, pero yun, we're still praying and hoping that soon to be back to normal for everything, na sana maging okay na ang lahat. Kasi, alam yung hindi lang kasi kami sa virus nag-worried Nag-worried din kami sa mga trabaho namin. Okay? So, yun nga. At alam mo yung this time din na naintindihan ko din yung mga feeling ng iba na, alam mo yung mga, katulad dati, yung sa China na may mga Filipino, hindi naman sila affected. Diba? Ayaw nilang umuwi. O kasi nga 'di ba, wala pa naman silang dinaramdam, di man sila apektado kasi tatakot lang sila na mawalan ng trabaho. So that also goes to me, like I'm not still yet ready na parang uwi o kaya mawalan ng trabaho, 'di ba? Kasi nga ito na nga bumubuhay sa atin Okay, so kailangan pa din namin ng trabaho. And then so at least you know na hindi naman talaga ganun ka nakakatakot ang dito sa Singapore. Although yung parang naging stricto lang sila ngayon, especially sa mga travel. Ang daming flight na nakakancel. Especially ako nasa airport ako. So nakikita ko yung mga naging cancel na flight. Yung mga airplane na apektado. So every day, sa benta talaga namin, makikita namin yung pagbagsak ng halos na parang ngayon nakakatakot lang. So, but although safety kami. Ayun nga, di ba, ina-assure ko sa inyo na okay naman kami, safety kami, and then thankful din ako na dito din mismo sa bahay na tinitirhan ko, wala naman so far sa mga housemates ko. We're good and healthy, hindi naman kami apektado, and then we're so thankful na dito mismo sa lugar namin, kung saan kami nakatira, wala pa namang naging apektado, although malapit kami sa airport. Kasi meron din naman talagang naging positive din na sa airport. Pero so far, maybe this person already cured kasi parang okay naman siguro sila, pero yun nga, konti na lang din naman yung although nasa 80 plus yung infected, pero maganda din yung numbers ng mga naging cured, 'di ba? So far naging okay siya, gumaling sila, and then yung mga dati na critical persons, if I'm not wrong, yung parang galing sa 8 biglang naging 5. Alam mo yung nakakatuwa din na at least parang bang
Kasi mas nakakatakot pag ano namin yung news na, oy, may namatay or whatever. Yun ang sana na wag mangyari dito. Okay? Yun din kasi ang sinusubukan din ng mga medic dito at saka yung pina-force din ng government na sana wag mangyari yun. Kasi ayaw din naman nilang mag-lockdown ng Singapore eh. Okay? Ayaw nilang mag-lockdown ng Singapore, ayaw din namin mag-lockdown, ayaw din mangyari yon. Kasi kung magkaganon, maapektuhan din kami. Pero yun, we're happy na we're safety here and yun, apektado lang sa mga trabaho namin kasi nga, well, business di ba? Business kasi, so, apektado sa crisis ng panahon ngayon ng mga benta-benta, so, pati yung, namin, apektado din kami. Pero so far, healthy pa din naman, so we're still thankful and blessed. And then, let's keep praying everyone na sana matapos na itong nangyari ngayon regarding sa virus, sana matigil na siya. And then I'm really hoping na sana lahat ng mga apektado gumaling and then sana wala na sanang mamamatay pa. Okay, hindi kasi nakakaawa yun, especially sa China parang pati kasi mga bata, di ba? So we're hoping na pati din sana diyan sa Pilipinas sana yun, magawan agad ng paraan kung ano yung mga inaasikaso nila regarding sa pag-stop ng virus. Sana, saka wag sanang mag-spread pa, di ba? We know the fact na welcome back yung mga Filipino o yung mga kababayan natin na naging kasali sa mga na suspect ngayon kasi nga gawa nga ng yung mga nasa lugar sila kung saan may infected area. So, well naman, meron naman tayong facility na handa namang tulungan sila at saka yun nga yung quarantine nga tinatawag natin. Kaya yun lang, pinagpa-pray ko lang, ipag-pray natin na matapos na itong crisis na ito kasi hindi lang naman kasi sa China yung talagang apektado kasi halos na tayo na naapektuhan na din, 'di ba? And then yun, lahat na parang natatakot kasi gawa doon. Pero ito lang at least alam nyo na hindi naman ganun kaanong Singapore kasi kung titingnan nyo kasi yung numbers, especially sa mga pinopost ko dati, parang nakakatakot, ang dami-dami na, parang uy, ano ka ba, kailan ka ba uuwi? 'Di ba? Parang uuwi ka ba? You know what? Para kasing din natatakot din kasi kami kung sakaling let's say uuwi tapos bigla kayong mag-ban na hindi kami makakabalik. Yung parang I mean yung parang naman kasi so far okay naman so far kasi ang okay naman kasi so far ang Singapore. So ang lang yung parang sa budget nga and then sa apektado kasi sahod namin okay. Just being honest, yun nga, apektado kami sa crisis, sa sahod namin, saka ang dami pa namin bayaran dito halos kami dito nagbabayad ng rental mga billings namin. Okay, so yun, at least you know na Singapore is well prepared for this situation since na naging apektado nga sila gawa dati sa SARS. So this time, naging prepared na sila. They know what to do and then they're really trying their best to protect the community, the people surrounds here, and not only for the Singaporean but also for all of us, especially even though we're just foreigners here, but they're trying their best to protect each one of us, and they really try to provide kung ano yung pwede nilang maibigay sa amin, okay, para at least maprotektahan kami and then maiwasan kasi hindi rin naman sila nagkulang alam mo yun na hindi sila nagkulang, lagi din silang nagbibigay sa amin ng babala or yung mga announcement na try to iwasan yung makipag-mingle, makipag-party o yung mas madaming tao, iwasan mo yun, and then if ever na talagang mag-sanitize kayo, then always ka pag sabi nating lalabas ka, maligo ka agad, tapos yung mga alam mo yung at least ihanda mo yung sarili mo, hindi din sila nawawala ng ng pag-guide sa mga tao dito, so hindi din sila nagkulang. So laging ganun, lagi silang may sa amin na mga announcement na kailangan gawin. Basta iwasan yung mga dapat iwasan. And then, always stay healthy. And then yung mga pag-take ng mga vitamins para at least hindi masyadong madali kang maapektuhan. Okay, so yun. At least, at least alam nyo na okay naman dito so far. And then, sana maging ganyan na din sa Pilipinas in the future. No? Parang lahat ng yung paghandaan na. Hindi yung saka ka palang mangangapa kung ando na yung situation na yun. Yeah, so that's why I'm really hoping everyone that will be in a good condition and yun, na sana bumalik na sa normal lang lahat kasi apektado din talaga
ang mga negosyo at saka hindi lang talaga yun, pati yung lahat na halos. Okay, so thank you for watching, and then sana magtulungan po tayong lahat. Let's keep praying and then hoping for the best, and then yun, pray lang natin na sana matigil na tong virus na. Jimmy on the track, so you know it's lit. Bye, Bubble Boy. Bye, Bubble Boy. Bye, Bubble Boy. Nag-iingat pa din kami kasi nga yun pa din hindi pa naman namin alam kung which area is really safety nowadays, 'di ba? Pero at least alam na namin kung paano siya maiiwasan. Kaya yun, ginagawa namin din ang best namin na ma-still din na remain very healthy, and then wag maapektuhan yan sa virus na yan. So I'm really hoping na lahat tayo makakaiwasan din dito, and then also praying na sana everything will be back to normal, and then para at least hindi na masyadong yung parang tawag dito, ang hirap kasing kumilos din na parang alam mong may worried ka din, diba? Pero so far naman, may worried naman talaga kasi hindi namin maiwasan na, hindi natin alam kung saan yung talagang safety. Pero yun ang the good thing, na at least meron ng gamot, and then nagagamot nila yon, and then yung government na hindi humihinto sa paghahanap pa din lagi kung ano yung the best cure na maibigay nila sa lahat ng mga infected na person. Okay, so that's all, and then this really glad that I'm here in this country na ang government to do support, and really I'm really proud of Singapore and Aja Singapore. Sana nga matapos na po itong hinaharap namin dito sa virus na to, and then thank you so much for watching, and God bless everyone, and please help me also subscribe to my channel. Thank you. Bye.